Isang magandang hapon mga kabalen at welcome po dito sa ating CLTV 36 news stream. Ako pong inyong lingkod, Justin Dizon. Kabalen, meron ho tayong pag-uusapan ngayon, isang balita, kaugnay ito pong nangyaring pagsabog. Opo, tama po, pagsabog ng isang water tank dyan ho sa bayan ng Candaba, Pampanga, kung saan 5 katao yung nauwing sugatan, pero marami, nasa mahigit 20 yung nagkaroon po ng o yung apektado dahil sa insidente, at 5 bahay din yung nawasak at para po talakayin yung insidente yan, makakasama ho natin sa ating programa si Sir Galen Gumabon, ang hepe po ng MDRRMO sa Candaba, Pampanga. Isang magandang hapon po, Sir Galen. I know you are very busy at meron pa kayong mga operations regarding the incident. Kami ho'y makikibalita lamang kumusta po yung ating mga kababayan? Una sa lahat, kumusta po yung sitwasyon nito pong mga napinsala nitong insidente, sir? Good afternoon po. Yun po, sa nangyaring incident po doon sa Barangay Manga, yung explosion or collapse po ng water tank na pinahawakan po ng pamana is base po doon sa initial investigation, or actually yung investigation po ng PNP is undergoing pa rin po. So binigyan lang po kami ng mga initial investigation, and base po doon sa assessment po namin, the day po na nangyari po yun, is talagang yung mga bahay po, yung 4 po doon is talagang totally damaged po at nasira. At yung iba naman po doon is partially damaged lang. So compare naman po doon sa families, we have 24 affected families, and which is consists of 101 individuals. So binigyan naman po ng tulong ng ating LGU is the day din po is binigyan muna po natin ng mga family kits, yung mga families na affected. Yung ating MSWD is now preparing to provide food packs. And yesterday din po, dumalaw na din po yung ating Philippine National Red Cross to provide assistance din. Namigay din po sila ng mga food packs din po do sa mga families affected. Opo. Sir Galen, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, itong incidenteng ito, it happened madaling araw ng Friday, May 30. At sir, based po doon sa mga investigation ninyo, pakikipag-usap ninyo doon sa mga residente, paano nila narinig, gaano kalakas yung pagsabog, kung pwede nating i-describe para maunawaan din po ng ating mga tagapanood, sir? Actually, base doon sa mga accounts po ng mga residente po doon, may parang narinig lang sila na palakas na parang pumutok, parang ganon. Tapos nagulat na lang sila na yun nga, yung pader po na in between the houses at saka po nung water station is hanggang sa tumumba na po. Tapos yung pong mga residents, nangyari po ito mga around 5 a.m. is actually nakita na lang po namin doon sa Facebook page, and agaran po namin na pinuntahan yung area. And luckily po, nangyari po ito na madaling araw, kasi base rin po sa accounts po ng mga residents doon, kung nangyari po ito within the day or yung umaga or hapon, tanghali, yung pong portion na kung saan nagiba yung pader is nandun daw po naglalaro yung mga bata na nakatira po doon sa compound. So luckily, madaling araw po siya. Ang mga nasira lang po, nasalanta lang po yung mga bahay. Tapos yung mga 5 individuals na dinala po sa hospital, bali isa na lang po yung naka-admit as of this moment po. Opo. Sir Galen, alam natin na under investigation pa nga, nabanggit mo kanina, tuloy-tuloy yung investigation ng PNP. But of course, itong incident ito nangyari sa facility ng utility provider na pamana. Sir, ano ho yung mga ipinabot na nilang tulong sa mga biktima? Lalong-lalo na yung nawala ng bahay. Nabasa ko dun sa report ng PDRRMO, nasa recommendation yung provision ng temporary shelter. Ito ho ba, nagkaroon na ng pag-usap dito, sir? So far, wala pa kaming update doon sa pamana. Pero the last time we talked to them, they are willing to compensate po doon sa mga families na nasira po totally yung kanilang mga bahay. And then of course, on our side naman po sa LGU, the MSWD is or they will refer the incident, lalo na yung mga families na sa PSWD and DSWD para sa emergency shelter assistance po.
Sir Galen, ito nangyari, ngayon lamang to nangyari no, sa kasaysayan ho ng pamana dyan sa Candaba, at least sa pagkakaalala ho ninyo. Yes po, parang this is the first incident na mangyari itong gantong explosion or water tank collapse po dito po sa bayan ng Candaba. Opo. Sir, ano ho yung mga susunod na hakbang ng LGU upang sa gayon, wag naman sana pero mapigilan yung possible scenario na, and sana maging lesson din ito sa mga iba nating mga kababayan. Ano yung mga dapat tignan, posible pala to. Never, actually ako nagulat din ako parang sabi mo nga, ngayon lang nangyari to. Totoo naman kahit kami, ngayon lang din namin encounter yung ganito sa isang komunidad. Ano ho yung mga hakbangin ninyo para ma-prevent yung scenario, sir? Actually, si Mayor po natin, Mayor Rene Maglangke, is in-instruct na po yung ating mga offices po ng Municipal Engineering Office to inspect thoroughly yung ating mga pamana, yung iba pa pong water stations para masiguro na hindi na mauulit yung ganitong incident. And of course, para ma-secure na rin yung safety ng community around those area po. Opo. Sir, last na lang ho, mensahe na lang natin sa atin hong mga kababayan. At yung syempre kung merong kailangan pang tulong yung mga kababayan natin, I'm sure naman na nabigyan na ng tulong, nakita ko din doon sa report na nabigyan na ng iba't ibang relief goods, sir. Pero yung pagdating ho sa tutuluyan, kumusta ho, saan ho kaya sila tutuloy, lalo na yung mga nakatira sa 5 bahay na nawasak? Based po do sa accounts po ng mga families and to the barangay officials, kasi tinanong po namin kung saan po nila i-evacuate yung mga families affected. Sabi po nila yung mga families, nagpunta na po sila sa kanilang mga kamag-anak po. Doon din po sila nag-stay. And then habang sa ngayon po yung kanilang yung nag-ibang bahay, inaayos po nila yung mga structures, yung mga sirang kahoy, bubong, para yung area po na yon is mapagtayuan ulit ng bahay sa agarang panahon, dahil syempre mahirap po sa panahon ngayon, tag-ulan pa man din, na walang tinutuluyan yung mga families na nasiraan ng bahay. Opo. Sir, napaalala nyo, nabanggitin nyo, tag-ulan. Samantalahin ko yung pagkakataon, kumusta ho yung preparasyon ng MDRRMO sa bayan ng Candaba ngayong official na yung pagsisimula ng ating pong rainy season, sir? Pag ganitong tag-ulan dito sa bayan ng Candaba, ang opisina po namin ay nire-ready na po namin yung aming mga gamit, lalo na sa mga water rescue, ang aming mga water rescue equipment, mga bangka. Sinisigurado namin na always available po yan. Yung ating mga stockpile, mga food items and non-food items is readily available para just in case dumating man or may bagyo man na paparating, is handa po ang ating opisina na tumulong at mabigyan ng assistance yung mga nangangailangan po. Opo. Eto sir, last na lang, mensahe na lang sa ating mga kabalen sa Candaba, paalala, reminders. Alam ko sanay sila sa baha, pero still ano yung mga dapat ipaalala, lalong-lalo na ho sa kabataan, para maiwasan ho yung mga disgrasya ngayon pong tag-ulan, sir? Paalala ko lang po sa mga bawat Candabeño po, kung hindi naman po sa panahon po ng bagyo, sa panahon ng tag-ulan or sa panahon ng baha, kung hindi naman po kinakailangan tayo ay nasa labas at wala na po tayong gagawin, manatili na lang po tayo sa loob ng bahay, libang po tayo sa ating mga kapamilya para maiwasan po natin yung mga untowards incident at maging ligtas po tayo. Yan. At maraming salamat po, Sir Galen Gumabon. At kami makikibalitang muli sa magiging update. At naway dasal namin ang kaligtasan ho ng ating mga kababayan, lalo na doon sa mga naapektuhan po ng insidente. God bless you, sir. Mag-ingat po kayo. Maraming salamat din po. Yan ho mga kabalen, si Sir Galen Gumabon, nito pong bayan ng Candaba, Pampanga. Ang kanila pong, yes mga kabalen, official po dyan sa MDRRMO ng bayan ng Candaba, Pampanga. At gaya nga ho ng aking nabanggit kanina, yung ulat na ating binasa at inihayag sa inyo, 5 katao po yung sugatan sa nangyaring pagsabog ho ng water tank dyan ho sa Candaba, Pampanga, partikular na sa Barangay Mangga. At nangyari ho itong insidente ito madaling araw ng Biyernes. At buti na lamang, sabi nga ni Sir Galen, madaling araw nangyari yung insidente dahil tulog. Yung mga bata walang nasa kalsada, walang naglalaro, di ba? Kaya naman ito ho, mga kabalen, hindi ganun kalaki yung naging casualty at damages, pinsala. Meron hong 5 sugatan, 4 sa kanila, ayon ho sa MDRRMO, ay nakalabas na ng pagamutan. Ang isa ay kasalukuyan pang nagpapagaling matapos pong magtamo ng multiple rib fracture. At ongoing ang investigation dito po sa nangyaring insidente
ng pagsabog ng water tank. Bago ako magpaalam, bigyang daan ko lamang komento ng ating kababayan na si Romel Salak, ang baha sa Candaba ay blessing, hindi calamity. Totoo yan. Marami rin ho kami nakakausap, ganyan ang kanilang sinasabi. Blessing man o kalamidad, still and all, lagi tayo mag-iingat sa lahat ng panahon, sa lahat ng oras. Unahin natin ang ating kaligtasan at ang kaligtasan po ng ating mga mahal sa buhay. Ito po si Justin Dizon. Mga kababayan, inyo pong napanood ang isang mabilis na edisyon ng CLTV 36 Newsstream. Kaugnay ho nitong nangyaring pagsabog ng water tank dyan ho sa bayan ng Candaba, Pampanga. Abangan lamang ho ang CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi para sa mas marami pang balita tungkol ho sa lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Muli, ito po si Justin Dizon sa ngalan ng CLTV 36 News and Current Affairs. Maraming salamat.